Good morning, Asian babies! Welcome back to my YouTube channel. Today is July 31, and for today's video, we are going to celebrate Zion's 9th monthsary. Pero dito lang po sa bahay. We're going to have a simple celebration here. My sister will going to cook a spaghetti, so these are all the ingredients that we have for our spaghetti, and I'll be slicing this. One eternity later. Ganyan. Hawak na hawak. Ganyan Nak! Baliktad. Ulitin mo. Ganyan o, bigay natin may hawak. Ganyan o. Artistahin. Hawakan mo daw yung 9 day. Baka pwede natin mag-photoshop. Tanggalin yung kamay mo. Hawakan mo yung 9 sa tabi niya. Yung pwede PixArt. Lock. Hala, Cellphone o. Itabi mo sa kanya para hindi niya... Yan. Yan. Zion! Nak! Look, lizard. Lizard o. Zino! Look, lizard. Uy! Lagyan na, balik na doon sa upuan mo. Kamay mo, Des. Yun na. Putok na yun. Bugay pa? Mga photographer? Hindi ko... Gusto mo 6 ka ulit? Ba't mo gina-6? 9 ka na, uy! Nak! Hello! 6 talaga gusto ko. Tawag tayo kay mamay na ganyan gabi. Hop! Daddy, balik mo siya sa pesto niya, Daddy! My mom and my sister is cooking spaghetti pasta and patotin. Yan po ang handa ni Baby Zion. One eternity later. Bebe! Zion! Ay! Zion! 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 9 months na po ako. The food is ready. Kainan na. Kain tayo, guys.